Ito ang Fagbusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Ayan, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin po mga kapatid. Magandang araw na naman po sa ating lahat. Okay, so ngayon mga kapatid, ha, napakaganda ng topic natin dito sa... Doctrinal Talakayan with Kaburnok. Kaya hindi ko na po patatagalin pa. Akin na po ang pong sa inyo, ang napakahusay kong partner, si Kaburnok. Magandang araw po, Kaburnok. Ayan, magandang araw, kapati na Gabriel. At uh, sa mga nanonood sa atin, ng mga katoliko, tatalakay natin yung reason and purpose of our existence. Ayan, yan hmm. po ang ating topic ngayon dito po sa Doctrinal Talakayan with governor. At uh, sisimulan natin, alam naman natin, ano kapati ng Gabriel na sa Biblia mababasa natin na ang tao ay uh, nilikha ng Diyos. Basahin natin ang 1:27 ng Hinesis kapati ng. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Ayan, so alam natin yan, kapatid na Gabriel, na tayo, tayo nilikha ng Diyos, nila lang tayo ng Diyos, ayon sa larawan ng Diyos. Ngayon, kapatid na Gabriel, basahin natin kung bakit, ano ba yung purpose, kung bakit niya tayo ginawa. Basahin natin sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 17, ang talata ay 26 hanggang 27, Brother Gabriel. Opo, 26 at 27, ganito naman po ang nakasulat. At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa. Na itinakda ang kanilang talagang oras, talagang ayos at ng mga kapanahunan at ang mga hangganan ng kanilang tahanan. Upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maapuhap nila siya at siya'y masumpungan bagamat hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Ayan, napakaliwanag po ng binasa ni Brother Gabriel sa versikulo 26 kung mabalikan natin ang sabi dito at ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao. O, so ibig sabihin, bakit niya ginawa ang tao? Sa versikulo 27, upang, malingan natin ha, sabi, upang kanilang hanapin ang Diyos. Ganun yon para tayo, hanapin natin ang Diyos, kapatid na Gabriel. Isali na natin yan sa Magandang Balita Biblia para eto basahin natin. Ah. Pakibasa, kapatid na Gabriel. Ginawa niya ito upang hanapin nila ang Diyos. Baka sakaling sa kanilang pag-aapuhap pag, -a -pag -a ay matagpuan siya. Ang totoo, hindi naman siya malayo sa bawat isa sa atin. Ayan, klarong-klaro. So, ibig sabihin, ang tao pala, he's searching for God. Ganon po yun. Yun po yung uh, purpose ng tao para hanapin ang Diyos. Ayan, o, di ba? So, malalaman natin kung ito naman ang susunod na tanong, ano? Dahil alam na natin para mahanap daw ang Diyos. E, paano mo naman mahahanap ang Diyos, kapatid na Gabriel? O, di ba? Napangganda ang tanong. Basahin natin ang uh, unang Juan 4.12, kapatid na Gabriel. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. O oh, di ba napakaliwanag? Ibig sabihin mm. kapatid na Gabriel, kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya. Kaya ang dali palang harapin ng Diyos kapatid na Gabriel kasi kailangan mo lang umibig. Hindi mm. diba magayon kung magpapakita Opo. tayo ng iibig natin eh makikita natin ang Diyos. Ganon! Di ba? Ano Yun! Ano uh, Biblia, kapatid na Gabriel? O isa, o isa pangang patunay. Basahin natin ang unang Juan, di ba kanina, 4.12, yung gagawin mo, ibababa natin mm. sa 16, kapatid na Gabriel. Okay, ganito naman po. Kapag 16, nalalaman natin at pinananaligan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa kanya ang Diyos. Ayan, klarong klaro. So napakadaling hanapin ng Diyos, Brother Gabriel. Kung Amen. tayo yung ibig, nananatili po ang Diyos sa atin. Ayon, oh. di ba? Ang ganda nun. O, oh, di ba? O, oh, ngayon, Brother Gabriel, eh, yun naman pala ang sagot. Para mahanap natin ang Diyos, kailangan tayong umibig. Eh, tanong, sino ba ang dapat na ibigin? Basahin natin ang versikulo 20, ibababa natin, kapatid na gano'n. Ang nagsasabing, iniibig ko ang Diyos at napopoot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Kung yaong kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya maibig, paano niya maiibig ang Diyos na hindi nakikita? Ayon, di ba? O, oh, e eh yung hmm. Diyos hindi mo nakikita, e eh, paano mo siya mahanap? Dapat Ibigin mo yung kapatid mo. Kasi kung hindi mm -hmm. mo ibigin yung kapatid mo, eh lumalabas, hindi mo makikita ang Diyos. Ganon yun, <laughs> no, di ba? O, ngayon, Amen. kaya nga, Brother Gabriel, yan nga ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ibaba na ibaba uh, ibababa ba natin sa bersikulo 21 kapatid na gabi. Opo, dito naman sa 21, ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Napakaganda, di ba? Ibig sabihin, hmm. kapatid na Gabriel, mahanap natin ang Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig. Iibigin natin ang Diyos at ang ating kapatid, brother Gabriel. Ibig sabihin, hmm. yun ang utos. Kaya nga, ginawang utos niya ni Kristo para mas madali sa ating mahanap ang ating Panginoong Diyos. Di ba ganun yun? Kaya nga, naging utos na yan eh. O, oh, yan, no? So, napakaliwanag po ng nakasulat sa biblia. Yeah. O, oh, ano pa ba? O, oh, ito, mahirap ito. Kasi yung iba, eh, pinipili lang yung kanilang iibigin eh. O, oh, eh, halimbawa, marami pong uh, sinasagot tayo sa ating programa sa Factbusters PH. Oh, lalong-lalo mm -hmm. na sa si Yoshuke the vlogger, si mm -hmm. SNTV, eh bakit tayo kahit na sila ay hindi natin kapananampalataya at grabe sila kumalat sa atin? Eh tayo ay concerned pa rin, Brother Gabriel. Kasi unang-una, concerned tayo sa mga nakikinig sa kanila na kanilang yeah. uh, ay iligaw, Brother Gabriel, di ba gano'n yon? Mm -hmm. At pangalawa, Brother Gabriel, konsuelo na rin na kahit sila sana Brother Gabriel, dahil may pag-ibig din. O oh, baka sakali, dahil may pag-ibig din tayo sa kanila, dahil may kaluluwa din sila, eh mm. para tigilan na nila yung paninira sa Iglesia Katolika, eh kailangan nilang tumigil. O oh, di ba ganun yun? Mm. Kailangan nilang tigilin. At yan po ay act of love din natin sa kanila. Basahin natin ang Lucas 6.27, Brother Gabriel. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. Ayan, klarong klaro. Eh, gawan pala ng mabuti para makita natin ang Diyos kahit sa kaaway mo. Makita mo siya. Di ba ganon oh, di ba? tuntunin niya ng banal na kasulatan. At yan po, mga kababayan, yan po ay nakasulat sa ating katesismo. Masahin natin ang Catechism of the Catholic Church, paragraph 27, kapatid na gab. The desire for God is written in the human heart because man is created by God and for God. And God never ceases to draw man to himself. Only in God will he find the truth and happiness he never stops searching for. The dignity of man rests above all on the fact that he is called to communion with God. This invitation to converse with God is addressed to a man as soon as he become into being. For if man exists, it is because God has created him through love, and through love continues to hold him in existence. He cannot live fully according to truth unless he freely acknowledges that love and entrusts himself to his creator. Ayan, so klarong-klaro dito. Oh, hmm. uh, ito yung gawin natin ha. Itataas okay. natin ng konti. Ang sabi, itataas natin ha. Sa ang hmm. sabi sa main paragraph, babasahin ko ulit sa main paragraph. Sabi, "The desire for God is written in the human heart because man is created by God." Oh, Genesis 1:27. And hmm. for God. Narong klaro ibig sabihin ng tao ginawa para sa Diyos tayo. Research for God nasa gawa yan binasa natin kanina mga no oh, sa aklat ng mga gawa. Ngayon, ibababa natin ang sabi ng atisismo. Ibababa natin naman sa sa yung kanyang strip paragraph ang sabi, "For if man exists it is because God has created him through love." O kung sa Tagalog, "Sapakat kung ang tao ay umiiral, ito ay dahil nilikhas siya ng Diyos." Sa pamamagitan ng pag-ibig. Pag At sa pamamagitan ng pag-ibig ay patuloy siyang pinananatili sa pag-iral. And through love, continues to hold him in existence. Klarong-klaro. Ibig sabihin, dahil ang Diyos ay pag-ibig. Para hmm. makita mo ang Diyos, eh syempre, yun kasi yung purpose natin. Para makita natin ang Diyos, para mahanap natin siya, kailangan hmm. natin umibig, kapatid na Gabriel. Well, Ganon yun. O di ba? Napakaklaro eh. Ngayon, kapatid na Gabriel, ito naman. Ito hmm. naman ha. Eh, yung uh, reason pala kung titignan, lalima natin, ay tungkol po sa pag-ibig. Ha? Tungkol sa pag-ibig. Eh, ito, babasahin natin ha. Basahin mo nga, kapatid na Gabriel, ang uh, Efeso sa dos Jis, pakibasa kapatid ng Tayo kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Yesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na na ng Diyos para sa atin noon pamanguna. Ayan, klarong-klaro. May mandate pala ang Diyos sa atin na maglikha ng mga mabubuting gawa, kapatid na Gabriel, di ba? Mm. Tayo ay sinasabing dapat ay gumawa ng mabuti. Eh bakit ganun, kapatid na Gabriel? Kasi sa paggawa natin ng mabuti, eh, pinapakita natin na mahal natin ang Diyos. Ano? Basahin natin, kapati na Gabriel, ang Juan 14.15. Kung iniibig nyo ako, tutuparin nyo ang aking mga utos. Ayan, klarong klaro talaga. Ibig sabihin, pagpapakita tayo, mahahanap po natin ang Diyos. Di ba, kanina sinabi natin, mahahanap natin ang Diyos kung tayo iibig. Eh, kung iibigin natin ang Diyos, ano mang gagawin natin? E di tutuparin natin ang kanyang mga utos eh wala naman sigurong utos ang Diyos na yung uh, it will lead to bad things. Ano kapatid na Gabriel? Lahat yun, yes. Yeah. sawa ng mabuti. Diba ganun yun kapatid na Gabriel? Opo. Oo, kaya doon sa Efeso 2G, yan na nga yung mandate natin nung una pa na gumawa ng mabubuting gawa. Ipakita natin sa screen ulit yung uh, 2G ng Efeso na sinasabing upang iukol natin ang ating buhay sa pagawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin. Di ba napakaganda? O ibig sabihin, mean. nagkakonek na kapatid na Gabriel yung mga talatang ating binasa. So, ibig hmm. sabihin, yan po ang purpose ng tao talaga. Para umibig. Kasi sa pamamagitan ng pag-ibig, makikita natin ang... Paano ba natin gagawin yon, Brother Gabriel, ibigin natin ang ating kapatid at gumawa ng mabubuting Mabuti. gawa. Mabubuting diba? gawa. Amen. Oo. Pero hindi kagaya ng mga kaibigan natin dyan, sa MCGI, kapatid na Gabriel na, mm. Eh, alam mo naman, paggawa ng mabubuting gawa, eh, nakakamera. Nakakamera. <laughs> oh, nakakamera, di ba? No? Bibisita <laughs> ng kapatid na, oo, oh, oh, bibisita kunwari ng kapatid na may cancer. Wala namang problema sa kapatid na may cancer. Ang problema, yung bibisitahin mo, may payakap-yakap ka pa, pero nakakamera, yun ang masama. Oo, yun ang masaklap. Masahin natin kung bakit masaklap. Ito ah, na sana, kapatid ng Gabriel, eh, hmm. huwag tayong gano'n, ano, na huwag uh, gumawa ng mabuti ng, ano, ng nakakamera. Diba? Yes, Sabi nakikita ng matla. Kung oo. Na pinangalandakan. Mm -hmm. Oo, oo na pinangalandakan nila, brother Gabriel. Ako, grabe naman yan. At, uh, hmm. Ay, nako. Eh, yan po, mga kamamayan. ano? Pero, sana, huwag po tayong magpagod sa pagawa ng mabuti. Basahin natin mm. ang Roma 7.19, kapatid na gabi. Sapagkat hindi ko ginagawa ang mabuting ibig ko, kundi ang masamang hindi ko ibig ang siya kong ginagawa. Ayun, o. Sapagkat hindi ko ginagawa ang mabuting ibig ko, kundi ang masamang hindi ko ibig. Eh, Brother Gabriel, E eh, ano ba yung masama na talagang hindi mo ibig na gawin, ano? O eto, kagaya hmm. ng mga ginagawa dyan ng mga taga, ano, yung mga kaibigan mo dyan sa papalit-palit. O basahin natin ang uh, sa stress ng Mateo, kapatid na gabi. Okay, eto po nakasulat po sa sa stress. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan. Ayan, klarong-klaro na kung i Sige nga, ipaki uh, ibahin natin yung salin sa ang dating Biblia eh bas ano pa yon eh basahin na. Opo, datapwat pagka ikaw ay naglilimos ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Ayon, no, di ba? Kung sa English 'yan, paki-basa kapatid na Gabriel para sa ating mga manonood talaga, no? Basahin natin Opo. sa contemporary English. Contemporary. Version, kapatid na Gabriel. Sabi naman po dito sa contemporary English version, when you give to the poor, don't let anyone know about it. Ay no? ba? Diba? Don't let mm. anyone know about it. Eh bakit diba, nakakamera 'yun kapati nag 'Yun lang ka 'yun ang masaklap doon. Kinamirahan oh, talaga. Oo, oh, oh. si, si, sila nga nagki-claim na gumawa ng mabubuting gawa. Pero yung mm. ginagawa nila nakikita ng uh, camera, napapanood naman sa MCGI Cares. Nako, delikado po yan, mga kababayan. Diba? Yes. Oo. At naalala ko, Brother Gabriel, itong mm. Si Cesar Seneta, Brother Gabriel, <laughs> gusto ko mm. lang ipasok to ng konti. Kasi Sige. sabi nga, eh, yung mga katoliko, wala naman kayong ginagawa sa mga abuloy ninyo. O, di ba? Naku, na, naku. Kung alam mo lang, di ba? Ay, naku. Dinit pa siya na. <laughs> oo. oo. <laughs> o, eh, kasi sa Iglesia Katolika, sinusunod namin yung Mateo sa Istres, hindi kagaya ng iba dyan, naglilingap ng uh, mamamayan, nagpapakita ng, uh, ng ginagawa nila, nakakamera pa. Kaya, naku, ewan ko na yes. Eh, saan ba yung pag-ingin dyan, mm. Brother Gabriel? Kasi yung kanilang hmm. pangunahing uh, rason kung bakit nila ginagawa yan, para magpakita hmm. ng tao. Ganon yon. Yes, baka sakaling may maakay kasi dito ika sa English ang ganito eh maraming libre. Eh, sabi ng kanilang manggagawa, no? <laughs> yung dati Ay. kong ano, kaibigan saan dating <laughs> daan daw puro libre o, no, kami oh. daw ang iglesia maraming libre Oo. Oh, kaya ganun yun ma so at least alam na natin kapatid na Gabriel kung ano po yung uh, purpose ng tao kung bakit siya namubuhay sa mundo kapatid. ayan yeah. so napaganda po ng aral ng Iglesia Katolika patungkol po dito. At yung mga binasa nating talata ay nagmula po sa expedition doon po sa Catechism of the Catholic Church at sa iba pang mga church documents. Ayan, sige. So, yan na po ang ating episode ngayon, Brother Gabriel. Oh, ikaw na, Brother hmm. Gabriel. <laughs> ayan. So, ayan mga kapatid. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, Kavernok, dahil ang ganda ng topic natin ngayon. Ano? So, mga kapatid, yan ang pinakamagandang magagawa natin ngayon no? Isang challenge to sa atin. Tayo po ay gumawa ng mabuti, mga kapatid. Ano po? Pero hindi yung mabuting pakitang tao, no? Wala tayong i-expect na na biyaya o grasya mula sa Diyos pag pag, pag, pag ganyang pakitang tao ang gagawin natin. Ano po? gumawa tayo ng pag-ibig, dahil yun ang utos ng Diyos. No? Gumawa tayo ng pag-ibig, hindi dahil sa meron tayong matatanggap na anuman. Di ba? Gumawa ng pag-ibig dahil yun ang kalooban ng Diyos at yun ang purpose natin na umibig. yan. At sumunod sa kalooban ng Diyos. Gumawa ng mabuti na siyang dapat nating lakaran no? sa paggawa ng mabuti. Okay. So, salamat po sa Diyos, mga kapatid. Ha? sa ating talakayan na ito. At nawa po ay balik po ulit kayo sa aming susunod na doktrin ng talakayan, mga kapatid, kung loloobin ng Diyos. Ayan, ako pong yung lingkod, Brother Gabriel de Guzman. Ingat na nawa po tayong parati ng ating Panginoon. I am